So, welcome back to my YouTube channel. So, for today's video, gagawa tayo guys ng clear slime. So, medyo pa ako umiyak kasi yung nanay ko kasi nakakainis na eksena sa video ko. So, ipakita ko na po yung mamaya yung ingredients ko. Wait lang. So, yan guys. Meron ako dito yung clear na glue. HB, ano sana yung kukunin ko. Pero wala, may na lang. Clear rin siya. Tapos, Vaseline lotion. Activator. Kung sakali, kung hindi po natin kakailangan ng Vaseline, hindi wag na lang. Tapos, activator na borax. Nag-blue na nga siya kasi nalagyan ng iron. Tapos, mga beads. So, pipili ako dito. So, mag-start na tayo, guys. For this video. Ay, bago po pala ako mag-start, mag-subscribe na kayo. Tapos, i-click na po yung notification bell. So, guys, maglagay na tayo ng glue. Ito yung glue. So, kaunti lang yung nalagay ko. Kasi, order lang naman siguro. Joke. Ako natin. So, hindi ko pa nga siya nakukuha, guys. Ay! Sana po kung nakita nyo si mama tapos narinig nyo rin yung kapatid ko na nagpapok. Kasi lamok, dahil nakakainis. Ang lamok. Okay siya, guys. Hindi lang pala to, guys. Isipin kasi ako, guys. Sorry. Hindi natin ito. Hindi na lang yung natira. Taas naman yan yata yan dyan, guys. So, tapos na ako maglagay. So, iusin na natin siya. Sorry po talaga, yung kapatid ko kasi. So, maglagay tayo ng activator. Ito yung blue na clear. Ilagay siya. So, nirefill ko na kasi ito. Sa labas siya, Beng. So, nagtutur na siya sa slime. So, hindi ko na lang guys ipapakita yung pagka-clear ha. Yung pagka-clear niya. Kasi busy. Siguro ipapakita ko siya sa susunod. Sorry po, hindi ko po pinangako yung clear green slime. Ipapakita ko sa inyo, sorry. Kasi busy talaga ako yun. Sa barko ako yung gusto ko ipakita yun. Kasi clear na talaga siya sa barko. Pinulog kami sa barko. Clear na talaga siya, guys. Kaso, sa barko kami, nahihiya ako mag-vlog sa barko. Sticky siya, guys. Wait, ha. Wow! Ganda lang color pag clear. Gusto ko nga talaga ng clear slime kasi hindi ako makagawa minsan. Kasi wala akong glue na clear. Wait lang, guys. Ayusin ko lang talaga yung slime ha. Wait. So, yan, guys. Tapos ko na siyang ayusin. So, medyo pa siya sticky pero okay na, guys. So, linisin na natin yung container. Kasi ayun ko lang dirty container. Opo, dyan nalagay. So, clear na talaga siya, guys. Ito yung spoon. Yung spoon, hindi natin siya ma-miss na mais kasi plastic siya. Okay, yan. Ay, wait lang. Ayusin ko lang. Tumadali kasi yung table. Wait. Yan, guys. So, clear na talaga siya, guys. Clear na talaga siya. So, malinis na guys yung ano ko. Yung nalagyan ko. So, maglagay tayo guys ng mga beads. Talaga yung excited ako. Pinaka-excited ako. Kasi po kung narinig talaga si mother. Lamig ka, be? Maglagay tayo guys ng sequence. Ano ka, be? Maganda. Yan. Sequence. Okay. Lagyan ko siya guys ang sequence kasi pag may sequence ko siya para siyang fairy slime. Glossy slime din siya, baby. Clear. Oh my god, guys. Sticky siya pero carry naman to. Ito lang yung nalagay ko yata guys sa slime. Kasi pag naglagay ko yun ng iba pang iba. Kasi para siyang kapangit yung texture. Hindi naman sa mga kapangit. Ay! Yung plastic siya. Oh my goodness na parami. Yung pangit ko sa pag marami. Wow. Ang ganda ng texture niya guys.
Para siya siyang ring slime. Ring slime. Tingnan ko naman texture. Ah! Guys, nagsiksi sa akin. Para siyang gelatin slime. Pag may water kasi siya, guys, yung clear na glue, nag-water siya. So, guys, lagay na natin siya sa lalagyan ko. So, maghahanap ako ng lalagyan. Wait. Ah! Kinain ka, wait. Subscribe kayo, ha? Wait. And guys, nalinis ko na siya, guys. At nalagay ko na rin siya sa container. Yan o. Yan na napagka-clear na, diba? Hindi naman siya napaka-clear. Medyo lang, guys. So, hindi ko na lang siya nilipapakita kung kaano talaga siya clear. So, yun lang po. Thank you for watching. Bye-bye. Wait, guys.